Ano pala to? Butter? Yay! Ay, punong-puno nga talaga. Huwag mong iihian tunan ko, Kati-kati, oh. Nahawakan niya yung ano niya, mittens niya. Tatanggalin na. Magbabadyang magtanggal at magkakamot na naman. Ano yan? Ayan, hinahawakan. Ang galing-galing niya talaga. Iniisip mo palang alam na namin. Huwag ka nang magtangka. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and beyond your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can. Daddy Cargador. Kitang animation, baliktad mo pa nagtukong tabing kim anak ko. Self-supporting ka mga ano. Masakitan niya. Kuryente si daddy mo. G-card. Nandito. Pasok na, pasok. Pasok ka na. Uy! Ay! Yan, nagloko na ito. Yan. Oops. Oh! Wait, alam, detect na. Ikon G-card. Floor 7. Awan na masapon. Welcome to Chicago, Mishi! This is our room. Magro-room tour muna daw tayo. Ito po yung overlooking the river with Sinok on the side. But you can't see the river here though. Kasi gabi. Yan yung river. Tapos doon yung Millennium Park. Bukas. Tingnan natin bukas. You can't. Yan. Yan yung ano natin ng gabi. Yung view natin. Di ba may picture tayo nito yung last na time? Ito na yung room namin. Ito yung may pa-table sila Mayora. May pa-fridge. Room tour ko daw po kasi sabi na po nung nag-book. Magkano po kayang binayad sa kanila ng hotel? At gusto nilang ipa-room tour. Yan. Siyempre, nandito nakapark yung ating mandatory stroller. May curate sila. Sinisinok ka na, tumatawa ka. Gusto ko talaga yung light. Gusto ko talaga yung pa-light. Ayan na. Pabaliktad dapat.
Should be No. up there. There. Yan. Pero gusto ko din yun. Uy, 3 lang yung ano nila, Keurig nila. So, anong ibig sabihin nito? One day lang tayo na may coffee. Yung gamit namin na napakadami. Pati yung cooler namin, dala-dala. Kailangan talaga yung cooler every time nag-Chicago. And this is the bathroom. Here you go. Ah, ang ganda. Yan naman yung ating bathroom. Yan. Uy, ang linis ng ano nila. Ang linis ng kanilang shower. Yes, nice. Yun lang naman. Huwag na nating tanungin kung Uy, ito ang ating emergency evacuation plan. Always check the emergency evacuation plan. So, we're here. Pag ano sa stairs. Dito kami galing sa elevator. Yan. Para pag Oh, yung bote niya nahulog na. Uy. This is Mishi's, tabo, pangligo. Shampoo, brush. Ay, ito ilalabas ko na pala. Ito na lang pala yung wipes na dala ko. And then I brought kettle para pang sterilize namin sa bottles niya. Kasi ayoko namang dalhin yung malaking sterilizer namin. Wala namang dishwasher dito. So, hindi namin ma-sterilize yung mga bote, if ever. Her toys. Diapers. Ang kanyang milk. And yung pang shower, pang ligo niya. And then, dito naman sa kabila, grabe, pang 3 tao yung inimpake ko kagabi. Dati damit ko lang ang ini-impake ko. Ngayon, mommy, daddy, baby. This is Mishi's clothes. Trabaho. Nagpang si Timaki. Umutok ako pero hindi ko alam kung siya lang talaga ako. Baka ikaw. Hindi siya. Siya? Uminom. Saglit lang. Very accessible ang mga damit ng ating Mishi. Diyan yung kanyang mga burp cloth, mga dresses, bibs, swaddles, pantulog. Yan na siya. Tapos yung mga damit niya with headband na rin yan. Welcome daw. Welcome back. Yung isa naman dyan, kala mo naman true. Uy. Welcome, Nanood siya. Welcome, Mishi to Chicago. Sarap buhay. Ang sarap ng buhay. Matulog-tulog. Akala ko king size tong dalawa. Queen lang. Queen ba yun? Queen lang ang available. Di ba? Kasi naman tayo sa queen. Mishi! Magpakabait ka naning para madaming pa tayong travel. Ang sarap ng buhay niya. Natulog lang sa car. Tapos paggising, nag-iiyak lang. Tapos nagdedede. Tapos magche-change diaper. Kaya ang daming stopover. Kasi ang daming diaper change. Ayaw na naman yung binki niya, daddy. Daddy, tingnan mo yung kamay na naman niya ang inaano niya. Ayaw na naman niya yung binki niya. Sige, pagbigyan. Pagbigyan. Cheat day. Pagbigyan, cheat day. Halika na, Mishi. Magliligo na ikaw. Yehey! Ganda-ganda. Kung ano na mapunta kaya ako dyan. Parang wala akong tiwala dyan. Very happy na naman yung nain ko. Happy ka? Sumagot. Happy ka? Happy ka? Happy yan. Happy ka? Hindi pala Jollibee ka. Happy. Happy ka? Yan na. Ligo na ikaw? Uy, ang ganda ng pillow nila. Buti na lang, di tayo nagdala. Ang lawa yun. Dinig ko. Uy, nangangamoy na ikaw. Kunin natin yung para dun sa apartment. Ha? Huwag ka magkakasakit ka rin ba? Uy, Nagkakasakit yan. Baka ma-skandal dati ko. Okay, so problema ko ngayon kung paano papaliguan si Mishi. Sana, parang dito na lang ata sa sink. Magulo kasi siya eh. So, wait. No, it doesn't work.
Hala. Ay. Alam ko na yung gagamitin kong pang-timbas. Ay, akala ko kasi talaga may tub ito. Wala pala, shower lang pala. Ma, parang dito na lang po ata talaga siya sa sink. Kaso hindi rin kasi eh. Wala nga po, nagtataka nga ako. Walang bathtub. Dito na lang ata siya. It pa man din. Saan tayo kukuha ng hot water niya? Dito. Dito na ka. Papili ka. Halika na, Mishi. Yay! Yay! Wag Aray! Para pagdating ni Daddy, makaano na. Shower na tayo. Para matanggal na yung mga dead skin cells dyan sa ulo mo. Para hindi na makati. Mishi! Stay still. Magma-mountain climbing ka, ba't din anak ko workout? May asta. Ang paalag lang. Wait lang, Nicole. Bakit? Tingnan mo yung anak mo. Gustong gusto niya. Tabuhan mo na. Yung sakto. Hindi nga mo ano. Ay, hindi ko masabog itong Kala ko pa yung ano, pati yung... Gustong gusto niya. Oh, tingnan mo naman talaga tong batang to. Diyos ko. Be, picturean mo Nanay. Yay! Hindi ka magtal na anak. Katugaw man din. Tuktok ko mata. Hindi, nabasa. Ang tawal na. Tawa-tawa ka dyan. Tumatawa. Enjoy na enjoy na. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you.